Hello besties! We are on our way to Cheltenham Badlands, dito po sa Ontario, Canada. Sunday ngayon, so mga 15 minutes drive lang, but if it's a weekday, it will take about 30 minutes. Nandito na po tayo. Maliit lang po itong lugar na to, so limited lang ang space at parking. Kailangan mag-reserve kayo online dahil hindi sila tumatanggap ng walk-ins. Ang binayaran namin dito $11, tapos you have to indicate kung ilang tao ang nasa loob ng sasakyan. Iyon ang kanilang check-in at makikita nyo may mga portalets din. So tara na, pasok na po tayo. So itong start ng trail po nila. So bawal ang bike. Bawal ang drones. Grabe pala ang lamok. Nako, nakalimutan pa naman naming magdala ng off lotion. Sabi nila, sa history nito, mga 450 million years daw nang una itong nabuo. Ang sabi sa history, nung late Ordovician geological period, itong panahon daw na to, halos nakalubog ang malaking parte ng Northern Hemisphere. So dito kami nagpunta ngayon instead of our early morning walks that we usually do at the park. We have a Chingusi Park near our place, so dito kami para maiba naman, diba? At maipasyal ko kayo. Yan, forest. Tapos yan yung boardwalk. And then, ito na yon. Then, malapit siya sa highway. Yan. Sa dulo ng tubigan ng Northern Hemisphere, meron daw matatagpuan na matataas na mga bulubundukin. So yon, merong mga ilog na nanggagaling doon, nagdadala ng mga muds o putikan. Ito, maliit lang. 1 kilometer walk from the check-in site hanggang dito. Yung mga putik, buhangin na nadedeposito sa mababaw na lugar, kinalaunan dahil nga sa temperature at pressure, ito ang nagsisiksik sa putik, buhangin at sa mga coral reefs na nabuo ng iba't ibang hugis ng bato at ibang layers katulad ng mga nakikita natin dito. Hindi ba parang mini chocolate hills natin sa Pilipinas, ano? Ano po sa inyo? So, iba ang exit. Iba rin ang entrance. Pwede rin siguro magbalik doon, pero mas gusto ko na dito. So, masaya na ako dito. Hanggang dito na lang po ang ating maikling pamamasyal. Hanggang sa susunod, sana ay mag-subscribe po kayo, like at comment po kung nagustuhan nyo po itong aking munting video. Salamat po, hanggang sa muli.